morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta kayo dyan mga kaluto? Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Start na po tayo magluto. Ang lulutuin po natin ngayon ay Bopis or Kandingga ng Bikol. Okay? Meron na po tayong may nabili na po tayo sa palengke ng galas. Meron na po to halo-halo na po. Ito na meron na pong pork heart, pork baga. Yan po. Nilagyan po, ipapakulo muna natin sa luya at saka paminta. At saka sa tawag dito tanglad. Okay? Pakuluan na natin. Pakuluan natin ng 20 to 25 minutes para malambot na yung ating mga lungs. Okay? Okay. Ayan na mga kaluto. After natin ipakuluan ng 20 to 25 minutes, eto na po siya. Tanggalin na po natin yung tanglad tsaka yung luya. At mamaya magigisa na po tayo. Okay mga kaluto, after natin pakuluan, ito na po siya. Magsusutay na po tayo. Kainitin natin ang kawali. Gagamitan po natin ng olive oil. Yan. Kung wala kayong olive oil, kahit ano pwede naman, basta oil. Okay. Initin natin ang kawali. Nalagay natin ang bawang. Antayin lang po natin mag golden brown. Susunod natin ang sibuyas. Ito nga pala, pinakuluan natin sa luya, paminta at saka tanglad. Ito na po siya. May nabibili na kasi sa palengke na ready na. Ayan, gayat-gayat na siya. Kaya yun na lang ang binili ko. Ayan po, isunod na natin ang sibuyas. So after ng bawang, tsaka onion, susutain na natin yung pork lungs, pork heart, ayan po, halo-halo lang mga kaluto. Titimplahan po natin siya ng asin, konti lang. Mga kaluto, maglalagay ulit tayo ng paminta. Saka bechin. Mga kaluto, mag-add tayo ng oil, olive oil. Ayan. Lalagay na rin po natin ang bay leaf or laurel. Ayan po.
Sabay na rin po natin ang siling pula. At yung siling haba, yung green. Okay. Halo-halo lang po mga kaluto para hindi siya masunog. Nalalay lang po sa apoy. Ayan po, maglalagay din po tayo ng toyo or nor seasoning. Ito po siya. Pwede rin kayong gumamit ng toyo pag wala kayong nor seasoning. Okay po. Ganyan lang po. Mga kaluto, pwede rin gawing pulutan to. Ayan. By the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin video. Ayan po mga kaluto, ilalagay na po natin ang kangkong, yung stem. Okay. Lagay na po natin. Haluin ulit. Yan. Halo-halo lang. Wow, ang sarap. Pwede rin kayo maglagay ng fish sauce or patis. Konti lang. Okay. Depende po sa panlasa nyo. Ayan, malapit nito. Ang mga kaluto, shoutout nga pala sa mga OFW natin. Yan. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW, pero tiyaga at tatag ng loob, dasal, ingat lang sa araw-araw. At sa Batch 89, Gubat National High School, at sa Gubatnon kami group, shoutout din sa inyo dyan. Sa Aldana, shoutout din sa teachers and principal. Okay po. Maraming salamat. Mga kaluto, sa huli maglalagay po tayo ng vinegar or suka. Maglalagay na po na tayo ng suka. Ayan. Ang 5 minutes na lang mga kaluto. Takpan muna natin para maluto yung suka. Okay, ayan na po. After 5 minutes, mga kaluto, tapos na po siya maluto. Okay? Napakasarap. Hindi lang pang ulam, pampulutan pa, mga kaluto. Okay, magpa-plating na po tayo. Ayan na natin sa ano. Wow! Ang Kandingga ng Bikol. Ano po siya? Ito na po mga kaluto. Tapos na po ang Kandingga or Bopis. Okay? Thank you for watching. Bye! God bless.